This mga kagusog na mga pasahero, mga gwapa, mga kagusog. Vlogger man ba dyan? Oh, kanta. Oh, maganda. Pasikat ka rin ko. Basta musikat. Di ka mo ganahan. Pasikat ka mo. Ano, musikat kami ay na. Follow na. Ha? Bala ko, sakay kasamo. Ibang kasamo mga asa kami. Ay, oh, paano na ka? Okay, sumasama kami. Sige na, wala ka kita. Libre pamasay. Ito, nakapalo na tayo. Salamat. Ano? Char. Spot sa ko sa'yo lagi, day. Dati. Kasi pagkarang si Muwa yung Char. Una ito ang namaro iway. hindi na ito po eh. Nakakaiway ka na ito na. Ewan ka na yung sudyo ako, para makabayad ka. Ako yan ito po. Diba ni? Kaya lang kami pretty treatment kaya food. Ako sila ka kuya. Babay kuwan. Sabi tayo ba hindi kayo nakapalo yung bata. Kaya kanya. Ayan ka. Aroy, magkita mo sa muda. Uyang diya sa kuano. Mga